sa lahat talaga ng pagod, napakaganda ng pagod na to dahil yung unang-una is para sa mga anak ko. Tapos ngayon naman, pag uwi natin may bitbit tayong mabigat na blessing, so di ba? Tapos ngayon lang pag upo ko, pagbukas ko ng pintuan, may nagbayad ng bills. Sabi ko, buti ka pa, ang lapit lang na binayaran mo dito. Ako yung nagtatanggap ng mga bayad ng bills, tapos ako yung pinakamalayong binayaran. Tapos natawa na lang siya. Pagtingin ko, sabi ko, hindi pa kayo naputulan. Samantalang mas malaki yung bayaran nila, nasa 4-5. Ako nga, ang bayaran ko lang is 2-7. Tapos parehas lang naman kami ng due date. Sabi ko, ba't ako naputulan? Sila hindi. Ayun mga kamamshi, bali pupunta kami ng bayan. Pupunta ako ng bayan, tapos yung bunso ko hinihintay ko galing sa school. Ako naman is kadarating ko lang, galing ako sa Diparo. May inisikaso lang kami. Tapos pagdating ko, sumalubong sa akin yung kapitbahay ko. Binigay yung aking wait lang ito. Ito. Ang ganda na salubong sa akin. Tcharan! Ayan. Diba? Nakakatawa dahil dito sa tindahan natin, tumatanggap tayo ng bayad bills sa mga kuryente. Pero yung sa akin is hindi ko na bayad. Tawa talaga ng tao. Ayan, sarado yung tindahan ko. Pakita ko sa inyo. Simula kaninang umaga, sarado ako. Hindi pa ako nagbubukas. Ayan mga kamamshi, diba? Kaya ngayon is pupunta tayo sa pinaka-branch ng Meralco. Doon ko na kailangan magbayad. Sayang talaga kasi may pondo naman tayo sa grocery. Tapos doon tayo magbabayad, diba? Ay naku, talaga. Hindi ko alam, nawala talaga sa isip ko ang bill ko sa kuryente. Parang isip ko is bayad na ba ako, Hindi ako nag-alam ng petsa. Grabe talaga. Ayan, medyo lumiit-liit yung bill natin sa kuryente. Noong nakarang buwan, ang bayaran ko is 3,100. Ngayon is 2,700 na lang kasi 'di ba, inalis ko na yung freezer ko sa Creamline. Kaya nagbawas-bawas, naging 2,700 na lang siya. Pero next month, ina-expect ko mas bababa pa to. Kasi nga is siguro nakakain pa to sa Creamline ice cream natin. Kaya 'di ba? Nakakatawa talaga. Tawa talaga ako ng tawa. Kasi 'di ba, natatawa talaga ako sa sarili ko kasi tumatanggap nga ako ng nagbabayad ng bills, tapos yung sarili kong bills hindi ko nabayaran. Tuloy, may pondo naman tayo, may pondo naman yung ating grocery. Doon tayo magbabayad sa branch, 'di ba? Wala tayong magagawa kahit may pondo ako. Doon ko kailangan magbayad kasi nga is ayan, may na tayo, advice of service disconnection, 'di ba? Alam ko pag yung disconnection lang okay pa, pero pag ito na ayan, hindi na talaga. Kahit sinubukan kong magbayad sa grocery, ayaw nang tanggapin. Ayan, mga kamamshi. Ayan, kailangan talaga is meron din tayong tagapagpaalala. At ayan mga kamamshi, sa ngayon isamahan nyo naman kami. Siyempre kasama si Bunso. Ayan, lakad-lakad lang tayo hanggang makarating tayo dito sa Tricyclean. At ngayon nasa bayan na nga tayo. At dahil tanghali na, kumain na kami ni Bunso kasi kadarating ko lang at kadarating lang din niya galing sa school. Pagkatapos nga namin kumain, ayan, nandito na kami sa Meralco. Bala ko lang sana is maglakad lang kami, kaya lang sobrang init. Ayan na nga, nakapila na tayo. Madali ang video lang to dahil bawal pala. Late ko na nung makita yung warning na bawal palang mag-video. At ayan nga yung bayaran natin, 2,700. Kung bakit naputulan ako. Samantalang yung kapitbahay ko, 4,500 ang bills pero hindi naputulan. Pagkagaling nga namin galing sa Meralco, dumiretso na kami dito sa Liano Elementary dahil merong naghihintay na blessings. Nakasama kasi yung anak ko sa beneficiary ng Rebisco. At ayan nga, buti na lang is umabot tayo dahil galing tayo niyan sa Meralco, nagbayad tayo ng kuryente. Bali pagdating namin, nag-uumpisa na sila. Buti na lang may kakilala tayo na nilagyan tayo ng upuan. Kaya ayan naman, big shout out sa Rebisco Company. Yung ibang company ng biscuit, Bekenemen. Ayun naman ka, Mamshi. Yung Pimsta. Ribis ko. Ang sarap ng feeling mo. At ayan na nga mga kamamshi, maya-maya lang is nag-start ng magbigayan. At shoutout kay Mami Jo, ayan, may page pala siya sa Facebook. At ayan naman yung dalawa namin chikiting, kaya siguro nakasama sila sa beneficiary ng Rebisco kasi ang liliit nila. Kung ano naglakihan ng mga nanay, siyang nagliitan ng mga anak. At ayan na nga, tuloy-tuloy na ang pamimigay ng mga staff ng Rebisco Company. At syempre, meron din tayo. Thank you Rebisco. Sana ipagpatuloy nyo every month.
month. Ayan, thank you raw, sabi ni Mami Jo. At ayan na nga, nakalabas na tayo ng gate. At ayan nga mga kamamshi, ang bigat ng bitbit natin. Ayan yung dalawang chikiting. Aba, kumain kasi kayo ng marami. At ayan nga, kabubukas ko lang ng tindahan, may dumating agad na magbabayad daw ng bills. Nagulat nga ako kasi ang laki ng kuryente niya, pero hindi siya naputulan. At ayan mga kamamshi, naramdam ko yung pagod. Pero thank you Lord. Pagod. Ayan mga kamamshi, bali andito na tayo sa bahay. Mukha na tayong bruha. literal na haggard match. And time check is 3:23 PM. Ang dami nating ganap. Kaninang maaga is umalis kami. Pumunta kami sa Diparo Court, 'di ba? Bali may inasikaso kasi kami doon, napaka-importante at napaka-importante talaga para sa mga anak ko. Tapos pagdating ko dito ng mga 9 or 10, ang sumalubong sa akin is yung naputulan daw ako ng kuryente. Ayan, nagulat ako kasi hindi ako nag-alam ng petsa, naputulan ako. Samantalang nagtatanggap tayo dito ng mga nagbabayad ng bills, ng Meralco bills, 'di ba? Converge. Tapos yung sarili kong bill is hindi ko nabayaran. Nakalimutan ko. Kaya ayan, pumunta ako doon dali-dali ako pumunta sa Meralco. Tapos pagdating natin sa Meralco, pag uwi naman namin, dumiretso na ako ng Liano kasi may blessings na naghihintay sa atin sa Liano. Kaya ayan, diretso kami doon. Pag pauwi naman namin is ang bigat ng dala namin. Sobrang bigat. Thank you Lord. Sa sobrang bigat, ibig sabihin is maraming blessings. Kaya yan, medyo pagod na talaga ako. Pagod much. Pero okay lang kasi is, sa lahat ng pagod is napakaganda. Sa lahat talaga ng pagod, napakaganda ng pagod na to dahil yung unang-una is para sa mga anak ko. Tapos ngayon naman, pag uwi natin may bitbit tayong mabigat na blessings, di ba? Tapos, ngayon lang, pag upo ko, pagbukas ko ng pintuan, may nagbayad ng bills. Sabi ko, buti ka pa, ang lapit lang na binayaran mo dito. Ako yung nagtatanggap ng mga bayad ng bills, tapos ako yung pinakamalayong binayaran, tapos natawa na lang siya. Pagtingin ko, sabi ko, hindi pa kayo naputulan, samantalang mas malaki yung bayaran nila, nasa 4-5. Ako nga, ang bayaran ko lang is 2-7, tapos parehas lang naman kami ng due date. Sabi ko, ba't ako naputulan, sila hindi? Diba? Ayun, bakit kaya parehas lang due date namin, mas malaki pa yung tapos ng mga nakaraang buwan, kahit nakapagbayad na ako, nagtataka ako kung bakit lagi ako may disconnection, samantalang nakakapagbayad naman ako, pero binabaliwala ko lang dahil isip ko, bayad na rin naman ako. Ngayon lang talaga is, sabi ko, doon may nagbayad nga sa akin ng worth 4-5. Sabi ko, ba't hindi sila naputulan? Samantala ako naputulan, di ba? Ayan, lesson na lang sa akin. Kailangan is maghahabilin ako sa mga anak ko, napalalahanan ako sa bills. Kasi hindi sa akin nagpakita yung bills ko rito, kaya medyo nakalimutan ko siguro. Ayan. Buti na lang talaga is, parang hanggang natin kumilos ngayon, kaya nagawa natin lahat, di ba? Medyo busy-busyhan tayo ngayong araw. Thank you mga guys. Thank you for watching. Haggard na talaga tayo. Haggard is real.